Good works or God's mercy? Ano ang magliligtas sa atin mula sa kapahamakan? Maraming nalinlang si Satan ng mga tao. Pinapaniwala sila ni Satan na ang kanilang kabutihan ang makapag-erase sa kanilang mga sins. Gusto ni Satan na maniwala ang lahat na ang makapagligtas sa kanila ay ang kanilang sariling mga gawa. Pero ang talata mula sa Titus 3:5 ay nagbibigay diin sa kahalagaan ng awa ng Diyos bilang dahilan ng kanilang kaligtasan, ng ating kaligtasan. Hindi mabubuti nating gawa. Hindi dahil sa mga gawang matuwid na ating ginagawa, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay iniligtas niya tayo sa pamamagitan ng paghugas ng muling kapanganakan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sa kontekstong ito, ilang mahalagang konsepto ang binibigyang diin. Una, ang awa ng Diyos. Ang salitang kaawaan or eleos sa Greek ay tumutukoy sa habag o awa na ipinapakita ng Diyos sa kabila ng ating pagkukulang at kasalanan. Ito ay nagpapahiwatig na ang kaligtasan ay isang regalo mula sa Diyos na hindi natin mapapantayan o mababayaran sa pamamagitan ng anumang gawa. Walang galing sa atin na pwedeng ibili sa kaligtasan. Ang awa lang ng Diyos ang dahilan upang tayo ay maligtas. Pangalawa, ang muling kapanganakan. Ang paghuhugas ng muling kapanganakan or palignesia sa Greek ay naglalarawan sa radikal na pagbabagong espiritual na dalan ng Diyos sa buhay ng isang tao. Siya ay isinilang muli sa isang bagong buhay na nakatuon kay Kristo. Ito ay ang pagbibigay ng buhay sa isang taong patay spiritually. Hinuhugasan ang kanyang mga kasalanan na pamapatay sa kanya. Nang nawala ito, nagresulta ito ng muling pagkabuhay. Ngayon, ang nabuhay muli spiritually ay bago na ang kanyang buhay. May new character na siya. Pangatlo, ang pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang bahagang ito ay nagpapakita na ang pagbabagong espiritual at ang proseso ng pagiging banal ay gawa ng Espiritu Santo na gumagabay at nagbabago sa atin upang maging higit na katulad tayo ni Kristo. Hindi reason ang gawa natin sa ating salvation. Ito po ang bunga ng banal na Espiritu. Kaya, ang talatang ito ay nagpapahiwatig na ang kaligtasan ay hindi batay sa anumang gawaing matuwid na ating ginagawa, kundi sa awa ng Diyos lamang. Ito ay nagbibigay diin sa doktrina ng sola gratia o biyaya lamang na nangangahulugang ang kaligtasan ay isang kaloob na hindi maaring kitain sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Upang mas maunawaan natin ang konteksto at kahulugan ng talatang ito, mahalagang tandaan na ang liham sa Titus ay isinulat ni Pablo para gabayan si Titus sa pagtatatag ng kaayusan sa iglesia sa Creta at upang bigyang diin ang kahalagahan ng mabubuting gawa bilang bunga ng tunay na pananampalataya, ngunit hindi bilang paraan ng kaligtasan.